Okay guys, here we go. Yan ba yung mga Boy Scout? So nga, hindi yan. Yung mga naka-Boy Scout, yung mga officially Boy Scout t-shirt, no? Wala ba silang Boy Scout? I don't know. Mga bola nga tayo. Derek, anong kasama ng Boy Scout? Anong kinalaman dito, ha? What the heck? Ano yan? Ashley! Ba't nag-copy? Ashley! Ako ang totoong nila. Siya ang pasahin mo. Ashley, hindi pa ba... Lapit sa tinapag ay malapit sa tinapag. Lapit sa tinapag ay malapit. Nagkagabi lang kapag lapit sa tinapag ay malapit.